mirroring for Android phone. Sobrang dami ng screen mirroring ngayon, hindi natin mapili kung ano nga ba ang babagay sa atin at sobrang smooth para sa ating live streaming. Yes mga kapatid, tama ang narinig mo, it's for Android users. Dahil itong screen mirroring natin na mula kay iMyPhone ay nakafocus sa Android phone. So guys, napakasimple lang, ikakabit lang natin dito yung phone natin, that's it guys, gagana na. And dito sa video na to, tuturuan ko kayo ng extra tip para magkaroon ng audio ang inyong live streaming. Kasi talagang hindi natin maiiwasan na may mga Android phone na walang audio once na tayo yung naka-screen mirroring. So mga kapatid, nandito yung ating sikreto. This is the 3.5 to 3.5 male audio jack. So ito lang naman talaga guys ang sagot para magkaroon tayo ng audio sa ating mga screen mirroring na walang audio yung mga mirror Android phones. And sa bandang dulo ng video na to, mamimigay ako sa inyo guys mula ito kay iMyPhone 2 license code ang mananalo guys para magamit yung full features netong screen mirroring na to. And by the way mga kapatid natin, para naman sa mga tight ang budget, hindi pa kayang bumili ng mga screen mirroring. This is screen mirroring mga kapatid natin. Kung hindi mo pa kayang bayaran, pwede naman po. Wala po itong watermark, wala tong time limit kahit po hindi nyo bayaran. Pero mga kapatid natin, pag binayaran nyo siya, sobrang linaw po talaga ng inyong screen mirroring. So lahat ng yan makikita ninyo. So tara, umpisa na natin. Gusto mo ba mag-step up ang iyong live streaming layout? At gusto mo animated, ikaw lang yung merong ganitong alerts, ikaw lang yung merong ganitong alert sound, and lahat ng yan guys, meron sa Own.tv. Own.tv is a one-stop shop mall para sa lahat ng mga content creators. So nandito na lahat. Pwede kang gumawa ng subscriber emotes, subscriber badge, even a logo maker. So simple lang, punta lang sa search box and then search overlay and madadirect ka sa window na ito. Sobrang dami mong pwedeng pagpilian dito na babagay sa iyong live streaming layout. At ang lahat ng ito, it's all animated. Once you purchase, may option ka single pack or a package. But I recommended na package na bilhin ninyo para mas makamura kayo. So sa package, kasama na dito ang animated overlay, animated webcam overlay, animated post banner, starting banner, ending banner, offline banner, and marami pa. Nandito rin ang scene transition. Ganun na rin ang mga bagong alert panels. At ang lahat ng yan, it's all animated. Ang ganda, diba? So, simple lang yan. Makita nyo po yung link dyan sa screen or nasa description box. www.own.gg/boss_Lucio. Basta gamitin nyo lang yung coupon code na Lucio, automatic 50% off na yan. So first, kailangan natin ng Android phone. So ako guys, ito lang ang Android phone na meron ako. Wala akong high-end na Android phone. Uunahan ko na kayo. If you experience lag dun sa ating video guys, it's my phone lang. Wala akong ibang phone guys. It's lumang-lumang phone na to na Android. Alam nyo naman na iOS user si Boss Lucio. Pero mga kapatid natin, kung gagana dito to sa lumang Android na to, for sure guys, sa mga latest na phone, sure ball akong gagana lalo. And this tip mga kapatid natin, it's a secret bonus lang sa mga phone just in case na wala kayong audio. Kasi guys, talagang nagtanong na ako sa mga manufacturer like the Samsung, the Huawei. May mga phone sila na nilalabas na kulang ang driver. Nasa phone na po pala talaga yung problema pag walang audio. So ito lang talaga ang sikreto guys, the 3.5mm audio jack. So punta muna tayo sa kanilang website. Ito po yung kanilang website, nasa description box na lang po yan mga kapatid. So guys, syempre ito, pwede nyong i-download dito yung iMyPhone. Marami silang mga application dito about the iMyPhone product. Pero syempre ang kukunin natin dito yung screen mirroring. So itong iMyPhone Mirror 2, click free download guys. Once na meron ka na yan, syempre guys, install to your PC. And mga kapatid natin, itong screen mirroring na to ay hindi siya wireless. Kailangan nyo po dito ng kanyang connectors. So if you using a USB Type-C, kailangan nyo po ng mga cables ng Type-C. If you using a micro USB, kailangan nyo po ng micro USB. So guys, itong mga ganitong mirroring guys, sobrang linaw talaga dahil nga guys, it's zero latency dahil naka-wired nga sila. Once na matapos nyo siyang i-download guys, ganyan po yung lalabas sa window. So connect your device to PC. So me, I'm using this Xperia. So I connect to my PC to my
phone. And then mga kapatid, makita nyo po kaagad na lalabas dito yung Xperia XA Ultra, and then click OK, and then pipiliin po natin dito yung transfer file. Okay, importante po yun guys. Meron naman mga instruction to dyan guys, sundan nyo na lang po. And by the way mga kapatid, kailangan po naka-turn on ng inyong developer option. So para ma-turn on ninyo ang inyong developer option, punta lang kayo sa inyong settings guys, about phone, okay, build number guys, and then tap nyo lang yan guys ng 7 times, lalabas na po yung developer option, and then from your developer option, kailangan pong naka-turn on ang USB debugging. Okay, importante po na naka-turn on ng USB debugging guys. Okay, and once na okay na po ang lahat guys, naka-mirror na po ang ating phone dito sa ating PC. So ito na yung mga sinasabi ko guys, na ang pinagkaiba ng free sa purchase. So from the settings, general settings guys, from the baba, makita nyo po yung picture quality. Once na i-high ko po yan, lalabas na po ito, mirror to premium. So ang pinagkaiba ng free guys, it's wala siyang keyboard mapping. Okay, means hindi natin pwedeng kontrolin or magawa tayo ng controls sa ating mga PC. Guys, malaking factor ang key mapping pag ikaw ay naglalaro ng mga Call of Duty, PUBG guys, or ng mga any FPS game sa ating mga smartphone. Napakalaking bagay ng key mapping. Kumbaga, advantage mo na yan sa iyong mga opponents. So from here mga kapatid, the picture quality, ang free is naka-high, ang paid is naka-highest. Pero mga kapatid natin, para sa akin guys, it's good din naman yung free. Pero again guys, if you want the key mapping, malaking factor yan sa mga mobile streamer dyan, go for the purchase. So magkano nga ba itong iMyPhone? So mga kapatid natin, makita nyo po dito yung mga presyo nila, and pwede nyo po itong bayaran through PayPal. Okay? And meron din po silang mga Visa and everything guys. Lahat po makikita na nyo dito. Napakasimple lang magbayad, kayo na lang po ang mag-convert kung magkano po ito sa peso. So kung ano rin yung swak sa inyong budget. So balik tayo dito mga kapatid. So kita nyo naman, buksan natin yung ating Mobile Legends. So nakikita nyo po yung picture quality dito ng ating mirroring app. Guys, partida. 2016 pa tong phone na to. Sobrang luma na po talaga ng phone na to. At mahinang-mahina talaga. So guys, kita nyo naman, napaka-smooth. And wala siyang audio. Yun nga lang guys. So ngayon, dito na papasok ang ating audio cables guys. So dito nyo i-connect yung unang 3.5mm sa inyong mga phone. And yung other end naman sa ating PC. And guys, sa line in, ulitin ko, sa line in ilalagay, hindi po line out. So once na okay na yung mga kapatid natin, punta na tayo sa ating OBS Studio. So first, from your OBS Studio, punta sa source. Under the source, add po tayo dito ng window capture. Window capture, lagay natin dito iMyPhone. And then that's it. Hanapin natin si iMyPhone. And that's it guys. Ito na siya. Crop nyo lang. Crop. And that's it guys. So ito na po yung ating Mobile Legend guys. So ngayon, walang sound. So from your source again, right click add. Punta naman po tayo sa audio input capture. So guys, lagay natin dito ML audio. And that's it. Hanapin po natin line in. And then click OK. And then as you can see dito sa side natin, meron na pong progress dito si ML Audio. So ngayon, hindi natin siya naririnig. So guys, simple lang yan. Click the toggle gear, click the audio advanced properties, and then ML Audio, monitor, and output on. And that's it guys. May audio ka na, and then meron ka ng mirroring app. Diba mga kapatid natin? Swabing-swabe. Last mga kapatid, bibigyan ko kayo ng tips para mas sobrang maging high-end, magmukhang sobrang high quality ng inyong nilalaro para sa inyong mga mobile games. Balik tayo dito sa OBS guys. So from your mirroring app, right click add filters. Add po tayo dito ng filters ng sharpen. Sharpen mga kapatid, mas lalo nitong sharp yung mga image, and that's it. The +8, it's good. Now, look at the image guys. It's more crispy. Wow! May audio na guys. Ganun lang kasimpleng setup ang ating mga mobile dito sa OBS Studio para sa ating live streaming. So, di ba, napakaangas nitong iMyPhone. Napakasimple lang guys. Detected agad yung phone. Plug and play lang. If wala ka pang budget, use the free version muna. Pa nagka-budget ka na, use the purchase mode na guys para mas malinaw. Guys, mas malinaw po yung picture quality na meron yung purchase. So mga kapatid, usapang purchase, like what I said kanina, mamimigay ang iMyPhone ng 2 code dito sa atin. At guys, ako ang mamimili nun dito sa comment section na to. So simple lang naman ang gusto niyo Boss Lucio guys. You need to like this video kung nakatulong po ito sa'yo. At syempre mag-comment ka dyan sa baba. Pero wag pong done. Ang gusto ko po mga kapatid, kung bakit deserve mong mabigyan ng license code ng ganitong kagandang product. So pag ako natuwa guys, sali lang kayo sa akin Discord, and itatag ko kayo sa Discord guys. And sa Discord ko po ibibigay ang inyong mga code. And then that's it. Magagamit nyo na po itong iMyPhone screen mirroring. So yun
again mga kapatid natin, sobrang thank you po again sa iMyPhone. Again, hindi lang po screen mirroring ang meron sila. Pwede nyo pong i-check yung iba nilang product, lalo na kung kayo mahilig mga likot ng mga smartphone. Marami silang mga application about the smartphone guys. Malaking tulong din talaga si iMyPhone sa mga mobile. And again, thank you again sa pagpili nyo kay Boss Lucio para dito sa atin na channel ma-expose itong isang magandang screen mirroring na to. So yun lang again, kung ito'y nakatulong, baka pwede nyo naman pong iwanan ng like, at kung ikaw ay bago dito, don't forget to like, share, and comment at subscribe para lagi kayong updated sa lahat ng ating video. So guys, again, I'm Luis D. Orteves aka Boss Lucio, ang inyong stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. Happy streaming!